Hey guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So in today's video, ituturo ko sa inyo yung tamang pag-prepare ng kefir. Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo ng subscribe button para updated ka sa mga bago kong upload na video about sa ating kalusugan. Yeah. Yan po muna ang content ng aking channel for now. Dahil gusto ko pong makatulong pa sa iba. Actually, meron na ako ditong nakaburo. Ayan, medyo konti-konti na lang siya kasi nakagawa na yung asawa ko. Pero ngayon, sa video to, i-demo ko sa inyo kung paano mag-prepare nitong kefir. Yung gagawin ko ngayon is ituturo ko, lalo na ngayon meron mga nabigyan ko na ng libreng kefir. Pero via Shopee kasi pag pinalalamove ko is medyo mahal. So, I'll explain later para maka-avail po kayo nitong kefir kung gusto nyo po. So, kailangan nyo po ng ganitong any bottle. Basta po kailangan po is yung magiging pinaka-storage po niya is ganito, is babasagin. Hindi po pwede yung mga ganitong plastic. And kailangan natin ng isang baso kasi dito natin susukatin yung magiging tubig nito. Tapos kailangan natin ng mangkok kasi dito natin isasalin yung kefir. Pinatulog muna namin na kefir yan. Saka po itong muscovado sugar. Hindi pa pala nasalinan to. So, i-insert ko na lang yung picture ng muscovado sugar kasi mas healthy po siyang sugar kaysa doon sa mga natural sugar na nabibili sa tindahan. So, let's start. So, sa isang bote po, sukat po niya is 1:1. Kung isang kutsara, 1 tablespoon ng kefir, 1 tablespoon din ng sugar. Kuha lang ako ng 1 tablespoon itong kefir. Tanggalin natin yung... Dapat po, hindi ko kasi nadala yung pang-drain ko, yung pang-sala. Dapat po is wala siyang juice na kasama. Kasi itong nakababad namin is may juice. So, dapat wala. As in, wala. Ayan. So, ayan siya. Isang kutsara. Tapos, ilalagay ko siya dito. So, tatabi ko muna siya. Kukunin na natin itong yung babasagin nating storage. Kukuha tayo ng isang baso. Tapos, lalagyan natin ng isang basong tubig. Kailangan po may sukatan tayo kasi ang katumbas po ng isang kutsara na kefir is isang basong tubig. Tapos ibubuhusan natin dito. Yan, so ganyan lang kadami dapat yung tubig niya. Dapat isang baso lang. Pag isang kutsara yung nakuha nyong kefir, yung ilalagay nyo dito. Pero pag dalawang baso din. Kutsarang asukal. Yan. Tapos didirekta natin dito. Yan. So, imimix lang natin siya hanggang sa makita natin na tunaw na yung asukal na nilagay natin. Pinagkaiba po ng muscovado sugar sa natural na sugar is ewan ko, kasi nung nag-try kami before, parang mas tumaba yung mga kefir grains namin. Nung ang ginamit namin is yung muscovado sugar is mas mabilis siya dumami. Kaya medyo nagtagal kami, nagburo kami nung wala pa kami masyadong nabibigyan. Ginagawa namin pinapatulog lang muna namin sila sa ref. Kasi pag nakalagay yan sa refrigerator, guys, yung kefir, makakatulog sila, hindi sila dadami. So, yun yung mamaya ituturo ko sa inyo kung paano din siya itabi. Kasi, baka mailagay nyo sa ref, guys. Malamang tulog yan. Hindi yan mga nganak, hindi yan dadami. Tunaw na yung asukal. Ayan. So, ang gagawin natin is kukunin na natin itong kefir. Tapos, ibubuhos natin. Kahit yung mga maliliit, guys, kunin nyo kasi sayang. So, ayan. Ayan. Tapos, imimix din natin uli. Ganun lang yung tamang pag-prepare ng kefir. Is, huwag nyo tatakpan ng pinakatakip ng mga bottle, yung mga ganito. Kailangan po is kahit cloth, yung mga ganito, yung mga lumang panyo, or ito, pwede na to tissue, pwede. Kasi para nakakahinga pa rin po sila. Kasi good bacteria yan eh. Hindi sila pwedeng nakukulob. Tsaka i-storage nyo sila sa medyo madilim na parte ng bahay nyo. Basta kailangan nakatakip ng ganyan. Tapos, ilalagay nyo siya sa medyo sulok ng, kahit namang basta medyo madilim na parte ng bahay nyo. Kasi yung sa amin, andito sa ilalim ng mesa. Tapos, dun ko siya ilalagay. Ayan. Ayan. Kung nakikita nyo, ayan. Mga kefir yan. Ayan. Andun sila. So,
So, isasama na natin siya dito. So, ayan. Tapos, tatakluban lang natin ng karton. Yan. So, ganun lang guys yung tamang pag-process ng pag-prepare ng kefir. So, eto na yung tanong. Kailan natin siya i-harvestin? So, after 2 days, i-harvest natin siya. Tapos, i-drain natin yon. So, after 2 days, kunyari ganito, kunyari ito na lang, sample na lang. Para after 2 days, kunyari ito na yung kefir. I-drain nyo kukunin nyo yung pinaka-sabaw. Ayan, ito, tong tubig na to. Yan yung iinumin nyo. Ha? Yun po yung iniinom. Huwag nyo itatapon guys kasi sayang. Sayang lang yung pinaghirapan nyo. Every 2 days po ang harvest ng ganito. Tapos kung ilan man yung sukat ng kefir nyo, kung nadagdagan, ganun pa rin po yung pagtimpla. 1:1 or 2:2, ganun. Tapos, magi-storage kayo. So, kunyari, ito na yung kefir. Yan. Kunyari lang kasi nasa baba kasi yung juice namin ng kefir. Kunyari, naipon nyo na. Pwede nyo ilagay yung juice dito sa mga ganito. Tapos, ilagay nyo sa rep. Yan, pwede sa rep to kasi juice na to. Doon na yung pinaka-katas ng kefir. Yun yung nakakapagpagaling sa atin, guys, sa mga may sakit na tulad ng GERD, acid reflux, yan. Tapos, ito na yung, kunyari, ito. Tapos, ang unang inom, siguro next video na lang, para hindi masyadong, kasi after 2 days nyo pa naman siya Tapos, ngayon, i-demo ko na lang sa inyo kung paano ang tamang pag-inom ng kefir juice. Kasi, meron po yung crisis, parang ganon. Kasi pagka unang inom, sorry sa aso pag uminom ka niyan, una niyan mararamdaman mo is nahihilo ka. Ibig sabihin po nun is nag-a-adjust na yung katawan mo. Tapos mararamdaman mo pag tuloy-tuloy na yung pag-inom mo ng kefir juice, mararamdaman mo na hindi na palaging umaatake yung GERD mo. So, sana po ay nakatulong sa inyo, sa mga lahat po ng magsharean po namin ng kefir. Sana po makatulong itong tutorial na to kung paano yung tamang pag-prepare. PM lang po kayo sa akin kung gusto nyo pong humingi. We find ways. Wow, video tayo. So, yun lang. Guys, thank you for watching. I hope you like this video. And don't forget to subscribe to my channel. That's it.